motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Narinig ka rin sa Bugod eh. Kung nakabantay mo kay naglakaw rami. We have new faces here. Oh, nami mga bago kauban no. Bago rin, first time mo na-appeal sa mong vlog. No? Speechless ya. Oh, si Millard. First time ni mo Millard? First time. Woo! Since kuha man, Christmas man ron. Penongs kami magbabalik sa inyong tindahan. Penongs baka naman. For the second time around. Lah. Lah, familiar no? Familiar no? Ay, Upload TV. Ikaw duha na ka rin appeal sa mong vlog ko. Ara sa metol. Approve. Okay ba ito sila? Oh, okay pa to eh. Okay. Wagi pa to dito sa akon. Ayun, nandito na kami sa Penongs. Oh, Penongs. Penongs. Baka naman, Penongs. Ano na? Naabot naman din sila, oh. May mag-expect, naabot na mo ba? Among gikuhan sa mong vlog kay napamo dito. Yate. Nakaroon naabot na nimo. Ano ba, Brad? Manaygoy ko na. Ano Dito, wala ka ba diri mo? Ara na manager, ara na manager. Bimba na ta. Pirad, Ano po, Pinongs, ano po, pasok mga suki. Pinongs! Pinongs! Mahal ko kayo! Kaluod! Oy, order na. Wala, maglaog na ta! Tagsa, tag-order. Tagsa og menu. Buwag pitaka ni Wait! Oh, pitaka na doon. Oh, pitaka na doon. Mo yun. Oh, sige, order na, order. Oh, ano na mga kuya, naturo na. Sakto kayo, natuwa na dito ng lugar. Mano po, Pinongs, mano po, Pinongs. Happy lang yan po. Asa mga wala ka balo, no? Anong naami diri sa Pinongs? Birthday in town na ako. Ako lang gilibrihan, guys. Kaya ka naman, oy, in town ta. Kaya ito sa kaupan, taksar, magiging makauliksyon ng makanaukog ka ng syudad. Nung, karoon mo itong tog yuta. Yuta, din ito itong tungan. May tama ka! May hapon, bugo! Si Kuwale, apila yung manager. Oo. Taga-Iceland ha, taga-Iceland. Do you Iceland? Ice nga land. Ayun na kita mabirahan, Dre! Pinongs! Gaya na kasa! Hoy! Hala! Hala! Dili mo naman! Hala, klaro kayo CCTV. Ay, natalik ko na CCTV. Hala. Vlogger tayo eh. Ha! So, umana kayo may order. Mapabot na lang may mga 50 to 20 minutes sa among order o na pamabot. So, oy, shoutout ko sa nag-drawing nga eh. Astig. Approve! Challenge daw si Brad. Si Coach Brad. Challenge Brad. Pinakadagang extra rice. Pinakadagan ng extra rice, Moy. Dari challenge mo pinyo. Naidaog. Oh, naidaog. Another extra rice. 1K! Wait! Hoy! Naka-video! Oy, naka-video. Naka-video! Pinakadagan
rice na 1K. 1 kilo of rice. Grabe! 15 minutes na. Cancel na nila, Bert. Kaya wala mahaw. Wala mahaw. Si Jerix, wala man yapon. Sir, na tayo. Ako lang. Go! Saro naman yung nakadugog. Ang order. Serve natin. Ay, thank you. Ito na yan. I'm really excited. Grabe sa Pinong, sa active kayo ang Pinong. Lagot na kayo to. Sorry kaya. Yoy! Sa wakas! Salamat sa sponsor. Nga na? Let's go! Dong! Okay, ako na dong. Pinong, pasensya ka na Pinong, kung hugaw ini ko man. Ay, no, hindi ko naman. Hey! Update me later, makakaon sa mi. Alam dia. Pag-awa mo semua. Lamig kayo! One, tara! Yay! Next! Rice! Yes, mabilin yun yung rice. Happy birthday! Shoutout kang atin na wala na sa one rice. Ayan, tuloy yun. Na, nanay rice. Yeah, tatang rice ang iba. Amo! Naluya na ka dito yan, kaya wala rice. Uy, shoutout po ka kuya. Kaya na mo na gagawin. Gawa na yung largo yan. Gawa na mo dito. Ako po kuya. Bako na natin niya eh. Mabantik pa naman. Maluya, layo ba yung third floor? Mabantik pa naman. Shoutout na ka kuya, nagluyo. Kana. Sus. Ay, wala na. Oh. Load na right. Thank you.
Shout out sa tanawan niyo rin yung video niya. Hoplok TV. Panduan na lang Sikat tayo ng vlog rin sa Penongs. Yes. Hoplok TV. Bye! Thank you so much! Salamat sa Penongs! Dahil ako mabuhi. Boss, thank you. Bro. Lami yan, lami. Lagi ka na sa ikaw, eh. Ay. Mano ko, Penongs. Mano ko, Penongs. Thank you! Mambok na lahat siya. Uy, sira din yung balik eh! Bye! Bye-bye. I don't talk anymore. Grabe itong kauna eh! Super solid kayo, solid! Pila ka rice magic? Pila to? Lima? Lima, yan mo ha, George? Pito? Nasa katong una. Ay mo ha, Brad? Tulo right? Ay mo ha, pila yung rice? Price ba? Gamay ra, ay mo Abdul? 4? Iba! Iba kumaon ang nakargawa doon! Grabe, iba! Iba na! Iba nang mahal na lang. So, dili ba mo ba mong trip, no? Thank you din sa sponsor. Maui. Shout out all the way from Iceland. Uy, padong libig ko ade, plaza ko to, gina ko ni, asa to inaadol nis? Night park. Nis? Juvenile. Jubini. Art exhibition to. Lahim lagi na lagi, balibol lagi na duwa lagi. Crow. Oh, takraw rin. Saan mo na akong mata, eh? Sinis, ginapasiugda na, ha? Pamilabot na. Pamilabot na. Agoy, marites. Oh, ano na? Uy, ano na, nis? Kibaw na tayo ko. Muna na nga nito, kaya mag-standby na dito. Pahilis na nito dahil sa itong pagkaon, eh. Wala pala ginigipasiga, no? Sigang ako mo na. Sad to say mga kaibigan, sad to say good. Nanaunta pero wala pa mag-start. Kaya mga 5 to 6 pa siguro mag-start ng ilang exhibit. So, sa 5 buhaton, uwi na. Arat na. Uli na lang kita ni. Malas man. Arat na! Yes, finally we're home. Kita mo itong kaon ganyan? Ha? Kita mo ito? Grabe itong kaon na yun. All I can say is, grabe yun. Uy, salamat kaya ito karon naabot yun mo ni diri nga point, no? Salamat kay kinaabot yun mo, naabot yun mo dira, napita yun. Salamat kayo kay nagpadayon mo ni tanaw yun mo ni nga vlog, no? I hope ka nalingaw ra mo. Grabe yun kayo. Busog yun kayo. I hope to, kana nalingaw mo itong kaon gini ha. Tomorrow tayo nagtapo karong adlaw ba? So karon gabi na, mga alas 10 na. Di halata. Mga alas 10 na yun. Sakto na, alas 10 na kapin. Nya, murag napaos sa itong tigog, no? Kaya grabe kita siya, kita to ganyan. Tapos, murag ko gilantan. Pero, vlog is life. Para sa inyo mga kalapog nga sulit kayo ni tanong sa mga vlog. No? So, murag dili na lang ko ito, no? Don't forget to like, comment, share, and subscribe, and hit the bell. Exciting kayo mga abot na vlog. So, atang nga among sunod na vlog, no? Which is ang Bibo sa Bugo. Among vlog dito, among i-upload puhon. After aning yung vlog, upload na ita. Diba? Uy, before na ako i-end ang vlog, no? Naanay pasalamatan sa sponsor din na to ganiya sa itong kaon. Hindi na ito nakalimutan. Grabe. Tagsara na lang ulit dito sa Pilipinas. All the way from, kung nakadungog mo ganiya, all the way from Iceland. No, Iceland. Taga-Iceland sila. Uy, shout out balik sa mga Maui and sa mga family. Thank you so much. Of course, kang Brad po o kang Ate Michelle. Thank you so much for bringing us nga makakaon mi. Grabe kay nga kaon heavy. Nahotdan pa sila rice dito. Tungod na to. Tungod na to na ito. So, dili na lang ko to chicken pox. God bless niyo tanan. Let's go. Merry Christmas. Peace.